What's up, kabsat? Welcome back again to my YouTube channel. What's up, kabsat? Welcome back again to my YouTube channel. It's me, your kabsat, Joshua Estomo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para lagi kang ma-update sa mga bagong videos na i-upload ko. So mga kabsat, kung napapansin nyo ay may suot akong chef hat. So for today's vlog ay magluluto tayo ng isang simpleng recipe pero masarap. Ito ang ginataang suso in Ilocano version. Yes, in Ilocano version. So, ano pang hinihintay ninyo? Samahan nyo na ako sa aming kusina. Ang mga ingredient na kailangan natin sa pagluluto ng ginataang suso: mantika, betchin, asin, bagoong, bawang, sibuyas, luya kung kinakailangan, gata ng niyog, at syempre ang ating main ingredient ay ang suso. Una, painitin muna ang kawali bago ilagay ang mantika. Pagkatapos, hintayin kumulo ang mantika bago ilagay ang luya, sibuyas at bawang. Pag kumulo ng mantika, pwede nang igisa ang luya, sibuyas at bawang. Kapag nagisa na ang luya, sibuyas at bawang, pwede nang ilagay ang gata ng niyog. Pagkatapos, hintayin lamang itong kumulo hanggang magkaroon na siya ng latik. Kapag nagkaroon na siya ng latik, pwede mo nang ilagay ang suso sa gata. Pagkatapos, pwede ka nang maglagay ng bagoong at betchin.
Then, haluin lang ng mabuti bago ito takpan. Makalipas ang ilang minuto, tikman kung sapat na ba ito sa iyong panlasa at kung hindi naman, pwede naman itong timplahan gamit ang asin. Kung sapat na ito sa iyong panlasa, takpan at palampasin ang 3 minuto bago ito ihain. At kung luto na ang ginataang suso, pwede mo na itong ihain sa pagkainan. And that's all for today's vlog, kabsat. At kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to give me a thumbs up and don't forget to click subscribe and click the notification bell for more update para lagi kang ma-update sa mga bagong videos na i-upload ko. So, thank you for watching and see you on my next video. Bye! And for your requests, comments, and suggestions, just comment down below.